Hulma MNL Arts and Crafts. Tara na't maghulma! Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng dangling earring using our Hulma air dry clay. So, sa video na to, gagamit tayo ng rolling pin with guide rings para gumawa ng sheet ng clay. So, yung guide rings, dalawang klase siya. Meron siyang violet and pink. Yung violet, ito yung mas makapal. And yung pink, yung mas manipis. So, gagamitin ko ngayon is yung violet na guide rings. So, let's start. So, yung first natin gagawin is orange tree earrings. So, using white Hulma air dry clay, i-flat natin siya using our rolling pin with guide rings. Then, using our shape cutter, kukuha tayo ng dalawang part gamit yung dalawang hexagon using yung biggest part ng ating shape cutter. Gamit yung ating small circle cutter, gagawa tayo ng hole sa taas para pagkakabitan natin mamaya ng ating dangling earring, yung ating fish hook. Ang next natin gagawin, kukuha tayo ng brown clay para sa trunk ng ating orange tree. Gagawa lang tayong manipis na trunk gamit ang ating acrylic block. Pag ididikit natin siya dito sa ating base, gagamit ako ng glue, Elmer's glue, white glue. So, using our needle tool. So, if satisfied na kayo dun sa branches ng tree, okay na yan. Let's proceed na sa ating leaf. So, sa paggawa naman ng leaf, using our green air dry clay, kukuha lang tayo ng small circle. Ipa-flat lang natin siya. Then, using our needle tool, gagawin na natin siya ng texture na parang dahon. Gawa lang tayo ng maraming dahon para ilalagay natin siya sa ating earrings. So, kapag nakagawa na tayo ng maraming dahon, ididikit na ulit natin siya sa ating base using Elmer's glue. Orange, gagamit tayo ng orange air dry clay para sa ating orange. Then, kagaya lang ng ginawa natin sa dahon kanina, gagawa lang tayo ng small circles. Dikitin natin siya using Elmer's glue. Para lagyan ng texture, ipopoke lang siya using our needle tool. Alright. So, ito na yung ating orange tree dangling earring.
Then, tutuyuin muna natin siya. Gagawa naman tayo ng secondary dangle para sa ating orange tree dangling earring. Gawa tayo ng orange tree. I-need lang natin siya ulit. And then, so, para sa ating secondary dangle, ang gagamitin ko is yung mas maliit na hexagon shape. So, for the secondary dangle, ito yung ilalagay natin sa top nitong ating main. So, using our small circle cutter, gagawa lang tayo ng hole dito, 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 and dito. Okay, so, patutuyuin lang ulit natin siya bago natin lagyan ng gloss. Para sa ating next project, ang gagawin natin ay accented circle earrings. Using our yellow Hulma air dry clay, gagawa tayo ng circle, base circle. Using our circle cutter naman, magkakat lang tayo ng dalawang circle. So, since ito yung magiging base natin, using our small circle cutter, yung top ay bubutasan lang natin ulit, make a hole. Then, so create ng design for this one. Using our black clay, magro-roll lang ulit tayo ng then ididikit natin siya using our glue. So, sa pag-create ng ating secondary dangle, gagawa ulit tayo ng circle. Yung smaller one. Yung mas maliit dun sa nauna. Then, using our small circle cutter, bubutasan ulit natin yung top and bottom ng secondary dangle natin. Patutuyuin ulit natin siya before natin lagyan ng Hulma rings. So, yung last project natin is half moon earrings. So, sa half moon earrings, gagawa ulit tayo ng circle using our brown clay. Then, yung biggest circle cutter natin, ang gagamitin natin. Then, para makagawa ng half moon, ikakat lang natin yung ating circle sa gitna using our scissors. Kahit anong klase ng scissors. Lalagyan lang tayo ng hole sa taas, sa gitna, sa center. For another dangling, same ulit ang gagawin natin. Using our green clay naman, gagawa ulit tayo ng half moon na smaller version dun sa ating brown. Naman, yung next natin na circle cutter yung gawin natin. Para gawing half moon, kakat lang
natin yung gitna using our scissors. Both top at saka bottom yung bubutasan natin ng ating then sa ating last part, gagamit tayo ng clay na white Hulma MNL clay. Then dalawang circle ang gagawin natin dito. Yung small circle. Since siya yung pinaka-top, bubutasan natin siya sa taas at sa baba ulit. So, patugtugin ulit natin siya bago natin lagyan ng clay gloss. So, once fully cured na ang ating creation, lalagyan na natin siya ng sealer or yung ating Hulma clay gloss. So, gagamitan natin siya ng soft brush sa pag-apply ng sealer sa ating gloss. Sa pag-apply ng ating Hulma gloss, sisimulan natin din sa mga lighter na color muna, papunta din sa dark. So, bago tayo mag-apply ng ating clay gloss, make sure na yung ginawa nating creation ay fully cured na siya. Patiyin lang natin siya bago lagyan ng second and third layer ng coat. So, after natin lagyan ng Hulma gloss, para ma-seal na natin yung ating creation, lalagyan naman natin ngayon ng Jumprings yung lahat ng hole na ginawa natin. Gagamit tayo ng craft pliers.